Nangangatal yung makina niya. Ang baba ng RPM. Ang Toyota Camry. Lagyan natin ng aircon. Ayan, mga nasa mga 800 RPM. So pag naka-aircon siya, stable naman yung RPM niya. Ayan o, normal lang yun. Naka-on yung aircon. Papatayin natin yung aircon. O, bumagsak o. Ayan o. May something dito. Check natin yung ignition coil, spark plug. Sobrang baba ng RPM. Pag hindi naka-aircon. Ang ideal